Hello, good evening. Good evening dito, pero doon sa England, noon time. Bali, ito yung oras ng paglalakad ni Steve. Around mga 12 noon diyan, 7 o'clock naman dito. Bali, mayroong difference ng 7 hours. So, ito yung daily routine niya every day or pag maganda ang panahon. Since maganda ang panahon ngayon, so lakad siya ng mga 1 oras, then pabalik na sa bahay. So, habang naglalakad, usap kami. Normally, yan ang paraan namin na magkaroon ng connection every day kasi naging routine na rin namin yan once na pagkagising ko sa umaga. Normally, nagigising ako ng umaga around 5 a.m. Kasi yun yung time na patulog na siya. So, gigising ako ng ganyang oras. Tapos, sa hapon naman, habang gumigising siya, mga around 2 to 3 p.m. sa Pilipinas. So, ayan, hinto ko na lahat na gagawin ko. Hintayin ko naman siya uli. Tapos, sa gabi naman, bago matutulog ng 9 o'clock, tatawag na siya. So, ito yung daily routine niya. Yung maglalakad, exercise, gano'n. So, habang ako pag ganitong gabi, syempre, mas maaga kasi ako natutulog eh. 7 pa lang, andyan na ako, natutulog na ako, inaantok na ako niyan. So, bago ako matulog, usap muna kami. So, ayan. Ayan, andyan, may nakita siyang bulaklak. Kasi springtime doon, kaya yung mga bulaklak, ayan, naglalabasan. Pati yung, dati puro yan white nung snow. Kasi mga 2 weeks ago, snowing doon. Ngayon, ayun, ang ganda na. Nakikita mo maraming bulaklak ngayon. Ganun daw pag springtime. Naglalabasan yung mga bulaklak. Ayan. So, siguro, nagtataka kayo kung paano na kami nagkakilala ni Steve. Although, dati kasi, nung nasa Hong Kong ako, nagtatrabaho ako dati sa Hong Kong, OFW. Nagkaroon ako ng, alam mo na, di ba, wala tayong masyadong outlet para tayo hindi ma-boring, ma-homesick. Yung Facebook ang pinaka outlet natin, di ba? So, actually, naligaw ako sa isang group. Hindi ko naman kasi alam nun eh. May nakita lang ako na yung mga group, yung mga dating group, dating site. So, ang ginawa ko, prines ko yun. Tapos napunta ako dun sa unang group na napasukan ko, yung Filipino and foreign dating and friendship and dating, parang ganon. Pagpasok ko doon, after 2 weeks, naghahanap sila ng admin. So, ewan ko, kasi ang ginagawa ko noon, pag may mga activities, parati akong sumisingit, nagko-comment, tapos merong nagsasabi sa akin, gusto mo bang maging admin? Hindi ko naman alam kung anong ginagawa. So, para na meron akong activities doon sa Hong Kong. Umuo ako. So, hanggang natuto ako, ganyan. Siya naman, admin siya sa isang malaking group sa Facebook ng mga foreigner, mga puti. Na yung sa mga friendship, gano'n, friendship and dating. Ayan. So, minsan, yung may-ari nung group na pinasukan kong American, kinausap ako kung pwede ako mag-handle ng group kasi nga busy siya sa trabaho. Bali, nagkataon, si Steve, admin sa isang malaking group at nakita ko. So, minessage ko siya, sabi ko, boss, pwede bang maging admin ka ng group na hinahawakan ko? Kasi sabi ko, hindi ko alam kung paano ko siya i-handle na maging active. Nakita ko na magaling kang mag-handle ng mga ganyang site.
So, sabi niya, o sige, sabi niya, tutulungan kita for 2 weeks. Mag-a-admin ako doon. Tapos, pero after 2 weeks, aalis na ako sa group. So, pumayag ako. Sabi ko, sige, um, so, tulungan mo lang ako kasi hindi ko alam kung paano ko siya i-ano, dahil yung pinaka-creator nga busy. So, ganun ang setup namin. Di pumasok siya dun sa group na yon. Tinulungan niya ako paano ko i-organize. After yung 2 weeks na yon, andun pa rin siya. Hanggang naging 1 year, 2 years, 3 years, hanggang naging 7 years. Every time na nag-create, di syempre, after that, umalis na ako dun sa, ibinigay ko na yung group dun sa may-ari talaga. Nag-create ako ng panibagong dating site. Tapos, ayan, naging kasama ko na siya, naging best friend ko siya for 7 years. Actually, hindi lang best friend, kaaway na rin. Ewan ko, basta away-bati kami, away-bati. Kasi nga, madalas meron siyang kaaway na yung mga foreigner. O siguro dahil sa mga babae, ganyan. Minsan, naiinis ako kasi parati na lang siya may kaaway. So, minsan, sinisita ko siya, may pagka-childish yan. Nangyari, minsan ang ginagawa ko, kinikick out ko siya o binablock ko pag naiinis ako sa kanya. Tapos, alisin doon sa group, pas babalik. Hanggang tumagal kami, ganun ang setup. Yung 2 weeks, naging 7 years. So, sa 7 years na yan, wala namang naiba sa amin. Talagang magkaibigan kami hanggang nagtawagan na kaming twins, kambal. Parang lang kami kapatid. Hindi nga kami nag-uusap niya ng tungkol sa mga pasweet-sweet. Basta para lang kami magkapatid o kambal nga. May time na talaga nag-aaway kami dahil may pagka-stubborn ako. Siya naman may pagka-sensitive. So, hanggang dumating yung time na kailangan ko nang umuwi ng Bicol o ng Pilipinas kasi nagkaroon na ako ng hypertension. Actually, hindi ko alam. O siguro dahil ng tumatanda na tayo, syempre. Nagkaroon na ako ng hypertension. Halos 2 months parating mataas ang BP ko. So, nag-decide akong umuwi ng Pilipinas. Siya naman, actually, nakabook ng punta ng Hong Kong nung time na yon. Kasi nga, dadalawin yung kanyang kasintahan doon na Pilipina. Tapos sabi ko naman sa kanya, kasi mag-best friend kami, paano yan, hindi na tayo magkikita. Kasi sabi ko, ako uuwi na ng Pilipinas. So, ganon. Sabi niya, nga gusto din naman niya ako makita kasi syempre, close friend kami. Biglang, kasi kung baga, biglang umuwi ako ng Pilipinas. Actually wala sa plano kasi yung 2 weeks na yon parating parang floating ang pakiramdam ko. Mataas talaga yung BP ko. Maabot ng 280/125. So, biglang, nauwi ako ng Pilipinas. Siya naman kasi, nakapag-book na siya ng September papuntang Hong Kong. Imimit niya yung mga, yung mga girls niya doon. Yung mga girls niya sa online. Yung isa nga girlfriend niya, kaibigan ko. Ayun. So, sabi niya, paano yan? Hindi na tayo magkikita. Sabi ko, no choice. Talagang kailangan ko nang umuwi. Hindi siya nakapaghintay. Diba, September siya pupunta sana sa Hong Kong. Pag January, bigla siyang nag-book ng Pilipinas. Actually, wala siyang planong pumunta ng Pilipinas. Yun ang first time niyang pumunta ng Pilipinas. Pero, hindi lang naman ako imimit niya. May girlfriend din siya imimit sa Manila. Kaya lang, ang nangyari, imimit lang niya, pero hindi niya plan na magstay doon sa girlfriend niya. Pumunta siya ng Bicol bago niya imit yung girlfriend niya. Pumunta muna sa amin dito sa probinsya. So, sabi niya, okay, bahala ka na kung saan, anong ma-plan mo, itinerary. So, akong nag-set ng itinerary. Ang ginawa ko, namasyal kami doon sa mga tourist destinations dito sa Bicol. Tapos, na-enjoy niya yung Bicol. Ayun, parang ayaw niya nang umuwi. Kaya lang, after 7 days, kasi 7 days lang naman siya mag-iista ng Bicol, kailangan niya nang pumunta ng Manila. Luluwas siya ng Manila kasi naghihintay yung girlfriend niya. Ayan. Yeah, so, ganun. Pero parang ayaw niya nang umalis ng Bicol. So, sabi ko, sige na, umalis ka na kasi nga,
meron kang imi-met sa Manila, syempre ituloy mo na yung itinerary mo din. So nagsubay kaming pumunta ng Manila kasi yung anak ko doon nag-aaral sa Caloocan. So pagdating ng airport, hiwalay kami kasi nga siya pupunta na siya ng hotel, ako naman pupunta na sa bahay ng kapatid ko. Ayun, yung nangyari, after nag-bet na sila sa hotel ata ng girlfriend niya. Imbes na enjoy niya yung kanyang oras at araw dun sa kanyang, alam mo na, panay ang text sa akin. Text ng text. Tapos, after 2 days, pinauwi na niya yung girl. Sabi niya, hindi ka pwedeng magstay na sa akin. Yung pala, nade-develop na ang kanyang feelings sa kanyang best friend. Ayun, kinausap ako. In short, nung first time niyang pumunta ng Pilipinas, hindi pa naman kami friend pa lang kami. Pero sabi niya, babalik ko ng Pilipinas, pero hindi para makipag-meet kung kani-kanino. Babalik ako ng Pilipinas para bumalik uli sa iyo doon sa Bicol. So, ganun nangyari. Bumalik ng Pilipinas, pero syempre, nung second time, medyo hindi ko alam kung kami na or basta magulo. Hindi ko masabing kami na kasi parating pakilala ko sa kanya, best friend. Pero andun na siya, nag-start na siyang sumuporta sa akin, maging concern sa akin, sa anak ko. Nagpapadala na siya ng pera. Tapos hindi pa yun na stop. Umuwi after 2 months, bumalik na siya ng England. Tapos bago mag-isang taon, bumalik uli ng Pilipinas. Punta uli dito, nag-stay ng 3 months. Hanggang naging kami na talaga. So yun talaga, doon nagsimula ang aming affair, ang aming relationship. Siguro nga, ito yung sinasabing fate kasi wala namang panliligaw, wala kaming, hindi namin maisip na magiging kami. Wala sa talaga totally plan kasi meron din akong kasintahan na foreigner at siya rin naman may kasintahang Pilipina. So, wala sa isip namin na magiging kami. Basta bigla na lang. Siguro yun ang tinatawag na tadhana. Hindi mo kailangan hanapin yung iyong kaparehas, usang darating sa iyo. So after nung sa Hong Kong, ayan na. Siyempre na ako noon na kailangan ko nang umuwi. Iniisip ko nga wala na akong trabaho, paano kaya to? Kaya lang, alam mo ba, pagkatapos ng Hong Kong ko, parang maaliwalas pa rin ang buhay ko, hindi niya ako pinabayaan ng anak ko. Andyan yung full support niya sa amin at ito nga, nagpaplano kami magpabahay at gustong-gusto niya nang umuwi ng Pilipinas kaya lang nga itong pandemic. So, sana maging maayos ang lahat at yung matapos na tong pandemic na to para makauwi na rin siya. So, ewan ko, syempre, hindi ko alam kung ano magiging next step namin. So, well guys, nasabi ko ng aming yung aming love story. So, ewan ko, syempre, ang next step, gusto niya nang magstay dito sa Pilipinas for good. Hindi. Mas gusto niyang magstay dito sa Pilipinas. Ayan. So, ayoko munang pangunahan ng mga plano niya o yung plano namin. Kasi, naniniwala ako kung para talaga kami sa isa't isa. Kami talaga. Or, kung talagang pinagtadhana kami, kahit anong mangyari, kami at kami pa rin. Isipin mo, hindi naman ako mahilig sa may edad. Siya naman, mahilig siya sa bata. Hindi ko rin inisip na magiging siya kasi ang turing ko talaga sa kanya, kaibigan lang. Pero yung pala, minsan, pag kayo talaga, yung love, nadidevelop. Saka alam mo bang napakabait niya. Very supportive. Wala na akong masasabi sa kanya. Hindi niya kami pinabayaan ng anak ko. Kaya, syempre, bilang partner, andito lang ako, syempre. Na hindi ko man lang inisip na magloko, maghanap pa ng iba, o sabi ko, kasi syempre nasa edad na ako, 50 years old na ako. Ang kailangan ko na rin ang companionship, yung taong makakasama ko sa buhay.
So, ayan, okay naman. Okay naman so far, 3 years na kami, getting strong pa na sana ah, patnubayan kami ng Panginoon at maging maayos ang relasyon namin, walang magiging problema. At syempre, yung anak ko, siya na yung parang itinuturing na dad niya. Kaya masaya naman ako, nakakatuwa na magkasundo sila. So, ayan. Yan guys yung paano kami nagsimula, at abangan na lang yung mga susunod pag uwi niya dito at pagpapatayo namin ng bahay. Ayan. So, sana sundan at subaybayan nyo ang aming mga susunod na kabanata. Thank you guys for listening to my kwentuhan, at sana wag niyong kalimutan i-like, share at subscribe ang aking channel. Thank you and God bless. Have a nice day and good night, kasi night naman pala dito sa amin. Bye!